Hi guys! Welcome back guys. So for this video, magluto na naman kami ni nanay ng adobong pusit. Ayan oh. Ito na yung adobong pusit na nabili ko. Ayan. So ngayon, mag-prepare muna tayo. Ayan. So lagay ko muna itong camera dito. Ayan. So si nanay yung naghaling. Yan o. Siya yung naghaling sa aming organic na lutuan. So ngayon, hugasan muna natin yung ating pusit. Ayan. Iwaon na ninay no? Kaning dago-dag ko na. Kasi meron pong malaki, meron din maliit. Itong maliit pwede na ito dili iwaon. Ito yan o. Ito pwede na ito dili mahiwa. Ito rin. So yung mga malaki na, ito pwede na to. Ito pwede mahiwa. Itong tatlo, kailangan hiwain ko talaga yan. So kuha muna ako ng tadtaran. Ayan. So kadaon na ninay. Huwag mo kasi ata na eh. Ha? Huwag si ata oh. Awa mo, mapusa. Eh? Naam na sa nagdudulan ng mata. Kasi sabi ni nanay, huwag daw. Kung dili na sila mapusa, Oh. adi na sa. Di na lang natapos oh. Meron. Nagluto na nga mo ka naman. Kila. Yan oh. Naata na. May ata na. May ulo. Gasan muna natin. Yan naman. Ayan. So ready na yung ating pusit. Ngayon maghiwa tayo ng lamas. Ahos ragwa na no? Madali lang maluto yung pusit. Adobong pusit. Sabaw-sabawan lang gamay na.
mix na yung sibuyas. Susunod anak nay. Hmm? Sa humya. Ayan, ready na yung mga lamas natin. Dibol dra. Ayan, so ready na yung mga lamas. Yan o, sibuyas. Tapos, yan na yung pusit. Tapos, yan, ahos. Ilagay na yung idibol. So, ready na yung saingan natin. Yan o. Sige. Ito lang. Sige. Yan. Saka yung sibuyas. Yan o. Sunod na eh. Ayan. Kailangan maluto yung mga lamas natin. Bango na. Mabango na siya. So yung pusit guys, madali lang siya lutuin. Ano? Kumukulo. Sunod na eh. Nagpaig na. Logos. Deh. So yun, mix na natin itong logos. Diyan. Oops. Manipakul. Yan. Nanay. Nanay. Ayan. Atin ba yun? Ha? Kayun daw yung ni nanay. Tapos lagyan na ng kapis. Ito kadagan na yung awan eh. Wow! Sabunan. Dali ada kayo na, no? Dali ada kayo luto ng pusit. Yan, so i-check na natin. Parang kumukulo na ata. Yan, no? Wow! So lagyan na natin ito ng sabaw kasi kailangan po talaga lagyan namin ng sabaw. Kasi mahilig po kami sa sabaw. Nay, pwede na ninay, di pa? Nawa daw. Check mo na. Pwede na nga. Lagyan na natin yun. Kanilang? Lagyan natin ang sabaw. Ayan. Nawa na ha. Oh. Diba? Okay. Ayan. Oh.
Kasi pabukalan pa to ng pabukalan pa ni siya para mo kupos-kupos yung tubig. Pabukalan pa daw sabi ni nanay. So takpan na natin tapos lagyan natin ng apoy. Ayan. Signuran natin ng kahoy. Organic na lutuan. Ha? Mo lagi. So, ayan, parang luto na yung adobong pusit natin. Ayan, tikman na natin, no? Kasi, ang init. Wow! Wow, adobong pusit. Ang sarap nito. Tingnan nyo. Simoy na simoy ko yung lasa niya. Saka yung amoy. Ang sarap. Ayan, so tikman na natin. Nay. Oo, timplahan pa niya. Tapos na matimplahan. Wow, ang sarap. Yan, o. So, yan guys. Maraming salamat sa walang sawang suporta kay Tips Mio. Keep safe always. And God bless po. Maraming salamat. Yan, bye-bye. Thank you for watching, guys.